Diyos maray na hapon tabi sa inyong kabos mga tugangan. Welcome na naman po sa programang Maray na Hapon with Father Butch Bombase OP ng University of Santo Tomas Legazpi ngunyan aldaw ning Lunes. Petsa 2 kang bulan ning Disyembre 2024. Kumusta po sa indong weekend? Mag-iribahan kita mga tugang sa programang Iniho, magayon naman ang satuyang pag-urulayan. Sana po sa indong weekend, sa indong nakaaging aldaw ay nakapagpahingalo mga tabi kamo, at the same time may naguno kamo. By the way, nakapagsimba kamo. Sana nakapagsimba kamo kasuhapon. Magayong bagata kasuhapon sa tuwing sinilibrar ang first Sunday of Advent, at sindihan nga yung Candle of Hope, yun, na sa kabila ng mga nangyayari sa satuyang buhay, dapat di kita mawala ng pag-asa. Iyan. Permi kasi makahiling kita ng pag-asa, liwanag, yun, magayon mga tugang iyan, permi kita nakakailang ning liwanag bakong kadikluman. Yan, kaya magayon mga tugang na kita sa sarong aldaw magkaigwan ning aldaw ning sabi nga magpapahingalo, aldaw ning kita nagkakasararo, aldaw na kung saan talagang idinidebota ang aldaw na iyan, na kita ay sabi nga ni, makipagpasalamat sa Diyos, yung the Mass is a Eucharist, and Eucharist means thanksgiving, yan, pasalamat sa kagurangnan, kasi, alam mo, kasugma mga tugang, magayon sa Ebanghelyo, so kung mahiling nindo, sa primero baga sabi itong mga bituin, yung araw, yung buwan, parang hindi na magsisikat, o in other words, simple lang na mga tugang, pinapagirumdum sa to, pinapaalala sa atin, ang lahat ng bagay dito sa mundo ay mayroong hangganan, mayroong hangganan, ang walang hangganan ay walang iba kundi ang Diyos lamang. Kaya sabi nga, dapat nakabatay, nakasalalay ang ating buhay sa mga hindi nawawala. Kasi kung halimbawa, yung mga nawawala ang ating pinahahalagan, ay masasayang. Pero kung mga bagay na hindi mawawala ang ating pinapahalagan, ang ating inaatupag, sabi nga, ang ating inaasikaso sa buhay, maganda po na talagang iyan ay mapapakinabangan. Yan, di ba? Mapapakinabangan natin yan lahat na yan. Kasi, hindi nasasayang eh. Sabi ko nga ni kasuhapon, ang sharing ko ay ito. Abalang-abala naman tayo kasi sa paghahanda, lalong-lalo sa mga pagpapaganda. Pagandahan na naman kasi ng dekorasyon eh. Pagandahan ng mga palamuti, mga panlabas. Yan mga bagay na yan. Panlabas lang po yan. Pagkatapos sabi ko nga, okay, ngayong araw na ito, maghanda tayo, maglalagay tayo ng mga Christmas tree. Lahat maghandaan natin. O pagkatapos ng ilang araw na, pagkatapos ng Disyembre, ano mangyari? At tatanggalin na lang naman natin. Itatago na naman natin yan. Kung hindi, ang iba ay parang, sige, gamitin pa natin next year. Ang iba naman, dahil sa tapon mo na yan. Yun, sayang lang. So, well, sana mapakinabangan natin. Yan naman sa buhay eh. Ano ba mga kapakipakinabang na pwedeng gawin natin? Alam mo, ang kapakipakinabang ay pagandahin natin ay hindi lang yung mga dekorasyon o pabutihin natin ang dekorasyon. Pagbutihin, pagandahin natin ang ating mga relasyon sa bawat isa.
Yan. Paalala ba ng Panginoon, na paano natin mapapaganda ang ating relasyon? Siyempre, sa pagmamahalan, sa pagtrato natin sa isa't isa bilang kawangis ng Diyos. Yung importante na itrato natin isang tao, hindi dahil sa isang tao siya, kundi siya ay larawan ng Diyos. Yun naman talagang dahilan ginagalang kita dahil ikaw nilikha ng Diyos. At kung ganoon pa ang prinsipyo natin, lahat na nilikha ng Diyos ay dapat igalang. Pati yung kalikasan, nilikha ng Diyos yan. Yung dagat, nilikha ng Diyos yan. Lahat ng bagay ay kailangan igalang. Yan. Kaya nga, yan ang, yan ang dahilan kung bakit natin iginagalang ang lahat. Kasi nga, nilikha ng Diyos yan. Anong ginawa ng Diyos? At bilang paggalang, maganda po baga kung ibalik talaga natin ang paggalang. Kasi ngayon, nawawala na yung paggalang. Kahit nga sa salita, nawawala na yung salitang po. Nawawala na yung mga salitang paggalang. Kasi ang sabi nga din, entitled ako, Father, kasi entitlement. Karapatan ko lamang. Oo, karapatan natin. Tanda natin, bawat karapatan ay meron din obligasyon. In every right, there is also a duty or obligation. Hindi lang sabihin, right ko yan, Father, right ko, oo nga, karapatan mo. Hindi ka po magkakaroon ng karapatan hanggat hindi ka nagkakaroon ng tungkulin, or obligasyon, o gawain, Kasi yun po importante. Kaya nga nagkakaroon tayo ng karapatan dahil sa ating mga tungkulin, Yun. Kaya sana wag natin makalimutan yan. Yung human right na yan. Ang human right na yan, hindi yan human might. Palakasan. Hindi po. Human right, karapatang pantaong yan. May karapatan tayo. Pero ang karapatan na yan ay nagmumula yan sa paggalang. O karapatan lang pero walang paggalang. Hindi po karapatan yan. Kakuriputan yan. Yan importante mga paalala lang tabi kasi importante ngayon sa panahong ito. Awan ko kung yung na-observe para bang ang mga tao ay wala ng paggalang. Nauuwi tayo kasi sa materialism, individualism, consumerism, alam mo, before, sabihin natin na kasi consumerism lang tayo, wala tayong productivity, mawawala tayo. Maghihirap tayo kasi importante nga, we have to produce, Yun, produce rather than simply consume. Pag nag-produce tayo, importante yan. We have to be producers rather than simply consumers. Yan. Kasi yan ang nangyayari. Ito po, mga tugang na maganda yung sinasabi kani na talagang pagandahin natin ang ating relasyon sa isa't isa. Kaya itong Paskong ito, sana hindi lang mauwi po sa atin magandang mga palamuti, magandang dekorasyon ang makikita natin. Or liwanag. Totoo, lumiliwanag talaga tuwing Pasko. Sana lumiwanag din ang isip natin. Paano nagiging maliwanag ang isip natin? Pagdasal natin ang bawat isa. Alam mo kasi ang pagdarasal, nakapagpapaliwanag ng isip. Yung mga taong hindi nagdarasal, ang labo at ang ng pag-iisip niyan Ang palaging naisip nila yung parang sa sarili lamang nila, yung self-interest lang nila. Pero yung mga taong nagdarasal, mga tugang, ang iniisip nila ay hindi lang para sa kanilang sarili, kundi para sa kanilang kapwa. Yan po ang maganda yan Kaya liwanag. Kaya kung gusto natin maging maliwanag ang mundo natin, hindi lang yung liwanag na binabayaran natin, sa Aleco o sa Meralco, kung saan man ang mga electric distributor, kung sabihin natin, mahalaga po na maging liwanag ang mga dasal natin
sa ating mga sarili at lalong-lalo na sa ating mga kapwa. May magpapaliwanag kasi ang dulot ng dasal ay ang ating pakikipag-ugnayan sa Diyos at ito po ay nagdudulot ng liwanag sa kaisipan. So yun, maganda po yun. Gamitin natin na sa araw na ito, sa simula natin ang Adbyento, ang paghanda para sa Pasko, na siguro, sabi nga, intensify your prayer life. Father, paano ko ma-intensify ang prayer life? First of all, alamin mo, ano ba ang prayer? Ang prayer hindi po recitation of words, kundi being aware of the presence of God. Yun. And then commune with God and communicate with God, listening to God, not only talking to God. Yan ang prayer, mga tugang. Kaya maganda po na ating pagnilay-nilayan ito. Anyway, sa pagbabalik ko, aking babasahin, mga tugang, ang banal na ebanghelyo na masasabi naman, ano naman kaya Father Butch ang mensahe ng Diyos sa araw na ito ngayon na Lunes? Ano kayang mensahe? Bibigyan ko na kayo ng clue. Ang mensahe ng Diyos sa atin sa araw na ito ay ito: mag-ingat po tayo sa ating mga salita. Kasi ang salita natin ay nakapagbibigay ng, sabihin natin yan, ng kaginawahan o kapahamakan. Okay? Sana po magdila tayo palaging anghel. Ang dila natin ay mga salita natin ay nanggagaling sa ating mga mabuting kalooban. Babalik muli si Father Woods pagkatapos ng mga paalala. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang, ha? Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. At magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Catering services. Through the test of times, AVP opened their doors in every life celebration. AVP, through the test of times, we have served you at your own home. AVP, through the test of times, we open to-go meals to bring home to your family. And the rest, we will give you the best. AVP Catering Services! AVP Catering Services is here to serve you from delectable Bicolano and international dishes to a beautiful atmosphere of our function halls. Perfect for all kinds of celebration. For reservation and inquiries, call AVP At 0926-970-1851 or at 0918-735-4008. Email us at avplegazpi@gmail.com or visit us along Imelda Rosas Avenue, Legazpi City. Follow us on Facebook. Figaro, Figaro, Figaro.
Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60 ml at 120 ml sa mga pangunahing butika nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Nagtatabang na puong baga ito. Sinda kita ika ako biko. Na matita ang totoong serbisyo. Hanggang ngunyan ako biko lang sa puso ko. Igwang tabang sa turismo asin pag-asenso. May mga scholar na nagkaigwang trabaho. Kadakol na mga naginibo. Lalo sa mga para o matius na pamilya pa. Senior citizen asin ka hobenesan yan. Ang AKP Ako Bicol. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Ang Albay Electric Cooperative Incorporated or ALECO nagaako na din mga aplikasyon para sa Lifeline Subsidy. Ang mga kwalipikado digdi iyo ang mga Pantawid Pamilyang Pilipino Program or 4-piece beneficiaries asin itong mga marginalized consumers. Para sa mga miyembros kan 4-piece, kaipuhan sa aplikasyonan sa inyong 4-piece ID asin latest bill. Para sa non-4-piece o itong mga marginalized consumers, ang mga requirements iyo ang mga minasunod. Certification halay sa Social Welfare and Development Office sa saindong syudad o munisipyo na nagpapatunay na ang aplikante sa rong low-income earner base sa latest poverty threshold na ipigmok na kan Philippine Statistics Authority government-issued ID as in latest bill. Pagirumdom na ang diskwentong ini otomatikong ia-apply sa monthly consumption kan mga kwalipikadong aplikante na day mahalangkaw sa 25 kilowatt-hours. Ipasa ang mga nasabing requirements kasabayan ng accomplished application form sa ALECO Service and Collection Office sa indong lugar. Kung kwalipikado ka, dai na magduwa-duwa. I-avail na ang subsidiyang ini ka-ALECO. Inihahatod sa Indo kan Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manungod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa Indo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. There's no time like the present to serve the Lord. Enjoy, serve the Lord right now. Serve Him today and tomorrow, eternal the reward. There's no time like the present, serve the Lord. Okay, nagiraray sa programang Maray na Hapon with Father Butch Bombase, OP, at dumako na po tayo sa bahagi na kung saan sinasabi natin, ano naman kaya ang mensahe ng Diyos sa araw na ito, Father Butch? Alam mo, sa araw na ito, maganda ang mensahe sa atin. Sabi ko nga kanina, yung salita. Ano? Kasi mahalaga po yung salita. Kasi kung magsalita tayo ng maganda at mabuti, nakakapagbigay ng ginhawa yan. Pero kung nakapagsalita tayo ng mga kaya nga sinasabi bakit daw ang pagmumura ay bawal. Ano, hindi maganda kasi ang pagmumura. Bakit? Yung salitang yan hindi lang nanggagaling sa demonyo, kundi talaga nakakasira. Kaya gamitin po natin ang mga salita natin na hindi nakakasira o hindi makapanira, kundi gamitin natin ang ating mga salita na makapagginhawa. Hindi makasira. Makapagginhawa, halimbawa, sabihin natin, kaya mo yan, kaya mo yan. O, yung mga salitang ganyan, kapag encourage yan. O, anyway, pagdarasal kita, yun, mga salitang yan, nakakatulong yan. Salita na, well, hindi ka nag-iisa. May kasama ka lagi. O, salitang yan. O, may salita pa nagsasabi, ay, mahal ka ng Diyos. Sa kabila ng pagiging makasalanan mo, mahal ka pa rin ng Diyos. At dahil nga sa ating pagiging makasalanan, ang Diyos naging tao, parang tayo iligtas. Hindi sinabi na, kayong mga tao makasalanan, bahala kayo sa buhay ninyo. Magpakabulok kayo. Hindi po ganun ang Diyos eh. Ang Diyos ay napakabuti.
Kaya nga napakaganda po ang relasyon natin sa Diyos dapat napakaganda po mga kaibigan ito na ang ngayong Pasko bilang paghanda para sa Pasko na siguro isang magandang pagsasalita ay ang prayer. Prayer po kasi whenever we pray, we always say good words. And when we say good works, we pray already. Yun po? Yung pray? Because prayer is the language of God. Yan, napakaganda po nga. Kaya nga, yan maganda yan. Cursing is the language of the devil. So, mas maganda tayo ay makapagsalita ng maganda, maayos, ikabubuti, ikagiginhawa, hindi yung ikasisira o hindi yung salita nakakapanghina. Kasi merong ganun din Ikaw talaga bata ka o ikaw talaga bobo ka, ikaw talaga tamad ka. Grabe yung mga salitang yan, mapanghusga. Hindi naman dapat tayo ganyan na. Yan po ang mensahe ng Panginoon. Bakit? Sa araw na ito, ang Ebanghelyo napakaganda. Dahil po sa salita. Actually, itong salitang ito, sinasabi natin ito tuwing tayo ay tatanggap ng komunyon. Sinasabi natin, di ba? Hindi ako karapat-dapat. Sabihin mo lamang. Yun, di ba? Hindi ako karapat-dapat. Pero sabihin mo lamang. At ako ay gagaling na. Lord, I am not worthy. Say the word and I shall be healed. Yun, napakaganda po ito. Sabihin po lamang ninyo ay gagaling na ang aking alipin. Sabi ng centurion. So, salita, So, anyway, basahin ko mga katugang ang Ebanghelyo, ang mabuting balita sa araw na ito ng Lunes. Unang linggo ng Adbyento, Lunes, December 2. At ang Ebanghelyo ay mula sa Ebanghelyo ni San Mateo, Kabanata 8, talata 5 hanggang 11. Noong panong iyon, pagpasok ni Jesus sa Kaparnaum, lumapit ang isang kapitang Romano at nakiusap sa kanya, Ginoo, ang aliping ko po'y na paralisis. Siya'y nararatay sa amin lubhang nahihirapan. Paruroon ako at pagagalingin siya, sabi ni Jesus. Napagaganda sinabi ni Jesus. Tingnan mo, very encouraging. Hindi siya naghusga. Ngunit sumagot sa kanya ang kapitan, Ginoo, hindi ko po ako karapat-dapat na puntahan ninyo sa aking bahay. Sabihin po lamang ninyo at gagaling na ang aking alipin. Ako'y nasa ilalim ng mga nakakataas ng pinuno at ako'y naman humayo nakakasakupan ay may nasasakupang mga kawal. Kung sasabihin ko sa isa, humayo ka, siya'y humahayo. At sa iba'y halika, siya'y lumalapit. At sa aking alipin, gawin mo ito at ginagawa niya. Namangha si Jesus nang marinig ito at sinabi niya sa mga taong sumusunod sa kanya, sinasabi ko sa inyo na hindi ako nakatagpo kahit sa Israel ng ganitong kalaking pananalig. Tandaan ninyo, marami ang darating buhat sa silangan at kanlugaran at dudulog sa hapag na kasalo ni Abraham, Isaac at Jacob sa kaharian ng langit. Diyan mga kaibigan, nagtatapos ang mabuting balita sa araw na ito ng Lunes o Lunes sa unang linggo ng Adbyento mula sa Ebanghelyo ni San Mateo, Kabanata 8, talata 5 hanggang 11. Napakaganda po. Kung babalikan natin. Una, ito po ay Romano. At kadalasan, ang Romano ay hindi po naniniwala kay Kristo. Kadalasan, Pero itong Romanong ito, tila mayroong tiwala din kay Kristo. At kaya nga siya lumapit kay Kristo. Kaya nang si Jesus ay pumasok sa Kaparnaum, lumapit siya kay Kristo. Isa napakaganda po dito. Number 1 ito. Kahit na po ikaw ay masabi natin na may katungkulan, marunong ka dapat magpakumbaba.
Yan, Romano, kapitan siya ng Romano At si Kristo ay ordinaryong tao. At lumapit siya. Ano po ang ibig sabihin nito? Hindi nangangahulugan may katungkulan ka. Ikaw na lang palagi ay lalapitan. Hindi po sa panahon ng mga pangangailangan, ikaw ay lumapit. Lumapit po itong Romanong ito kay Kristo. So, napakaganda ang kanyang halimbawa dito. Tinuturuan tayo ng Romanong ito na kahit na po siya ay kapitan o may katungkulan, siya po ay marunong magpakumbaba. Okay? Magpakumbaba tayo. Yan ang problema ngayon Marami sa ating entitled men. Entitled tayo, Father. Karapatan ko yan. Ay, kailangan, dapat lang, Father, ganito. Pero alam mo, mahalaga po yun. Kayabangan, meron tinatawag tayong intellectual pride. Siyempre, marunong yata ako. Doktorado ako. At halimbawa, ganito pa. Ibang mga kayabangan. Alam mo, kinaiinisan yan mga taong mayabang, hindi ba? At kinagigiliwan ang mga taong mapakumbaba. Kaya dito makikita natin, ipinakikita sa atin dito, dapat magpakumbaba tayo. So, itong Romanong ito, kapitang Romanong ito ay nakiusap kay Jesus. Ang sabi niya, Ginoo, ang aliping ko po'y na paralysis. Siya'y nararatay sa amin at lubhang nahihirapan. So, ano pang makikita natin? Marunong na siya magpakumbaba. Itong Romanong, itong kapitan na to, marunong magpakumbaba. Sana isa pang aral na matututunan natin ang mensahe ng Panginoon dito. Magpakumbaba tayo. At pangalawa, maging mapagmalasakit tayo sa kapwa. Ito maganda ito kasi minsan ano bang tagpatrato natin sa ating mga katulong? Yan. Ano ba ang trato natin sa mga empleyado natin? Utusan, alipin, alam mo, tapos na nga sa oras di ba, 8 o'clock na, tatawagan mo pa yung empleyado mo, pagtatrabahuhin mo pa, family time na yun. Wag naman, sobra ka naman, may mga may nakikita ko, may narinig kasi ako mga empleyado nagreklamo sa kanilang bossing na kahit na daw alas 10 ng gabi, tinatawagan sila ng kanilang bossing magtrabaho. Ay, alam mo, during that time, yung kanyang asawa ay nandun na sa kanyang katabi. O nagtataka tuloy yung kanyang asawa. Sabi niya, bakit ba tinatawag ka pa ng bossing mo alas 10 ng gabi na? Matutulog na tayong dalawa at may ginagawa tayong dalawa. Pagkatapos, didisturbuhin niya tayo. Tingnan mo naman yan. Walang pakundangan. Dapat pag ganun, 8 to 5 ka lang. Pwedeng tawagan mo siya 8 to 5, pero pagkatapos ng 8 to 5, huwag mo na disturbuhin. Yun. Ano bang pagmamalasakit? Hindi ka nagmamalasakit. Nakakasakit ka ng damdamin. Yan. Kaya dito makikita natin yung ugali ng Kapitang Romano. Mapagmalasakit, sabi niya, lumapit siya on behalf of his katulong. Ang aliping ko po'y may sakit at kailangan ng tulungan. So isa pa makikita natin ang mensahe ng Panginoon, maliban na tayo ay magpakumbaba, maging mapagmalasakit at maging matulungin. Anyway, babalik muli si Padre Butch pagkatapos kan mga paalala. Ang oras sabi ko niyan is 32 minutes after 1 o'clock. An oras hatod sa Indokang. Para malakas ang immune system, magtiwala sa Pro. Immune Pro. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Sa sakit ng ulo, mag-Biogesic agad. Ramdam ang alaga. Most doctor prescribe pa. Biogesic. Ingat! GSM Blue. Choose what's true. Choose GSM Blue. San Miguel Pale Pilsen. Sarap laging kasama. Sa paulit-ulit na hilo, lata at putla, baka iron deficiency anemia na yan. Take Camerate FA, the blood vitamin. Revicon Tablet. Lakas na kaya ang ambisyon mo. Thank you, Kong Joey Salceda. Habang sa agrikultura, turismo, infrastruktura, financial tabang medikal. Thank you, Kong Joey Salceda. Buhay natin mas sumasaya pag si Joey ang kaiba. Daig magkitang pangangamba, Kong Joey Salceda. Highest rating approval ang sa tuyang congressman. Alpayahet ang atang lahat, Kong Joey Salceda. Ang
With Batang San Miguel. Ilabas! Magkwentuhan tayo. Hirit na, ilabas mo. Makikinig ako. Hirit na, ilabas ang kwento. Mag San Miguel tayo. Hirit na, ilabas mo. San Miguel kay Vincent, sarap laging kasama. Drink responsibly. Pasko na! Ilabas! Buksan na ang San Miguel Pale Pilsen at mag-beer call! Drink responsibly. Mga kababayan kong Ligaspeño, ini po si dating City Councilor Alan Ranyola. Kumusta po kamo? Ako, naglalaom na kamo, nasa marhay na kamugtakan. Maugma ang pag-iiribahan bilang paghahanda sa pagsabat sa dakulang selebrasyon ng Pasko asin bagong taon. Sa panahon na ini, tinatakwan niya to ng pag-omaw ang satuyang tagapagligtas na si Kristo Jesus. Ang sa iyang pag-abot, dara ang mensahe ng pagkamuot sa kinakban. Ang pagkamuot na ini, mapasatuya man lugod kasabay ang pagmaot na maihiras sa lambang miyembro kang pamilya asin kapwa. Agadon man niya to sa mahal na Diyos na ang gabos, ligtas sa pagtama ng anuman na kalamidad. Kasabay ang paglaong na magkaigwa ng katuninungan ang bilog na kinakban. Sa Paskong ini, asin sa masunod na mga taon, kita man lugod, magkasararo, asin mag-iribahan para sa progresibong Legazpi. Merry Christmas, asin mapasatuya man lugod ang matuninong na bagong taon. Ini po si dating City Councilor Alan Ranyola, dara ang serbisyong garantisado. Ang lakas mo, may ilalakas pa. Sa Revicon Forte, may muscle building amino acids tulong para mas lumakas ang katawan with proper diet and exercise. Pag malakas ang katawan, lumalakas din ang loob. May lakas para sa ambisyon mo. Revicon Forte! Lakas! Unilab yan. Multivitamins, minerals, and amino acids is the generic name of Revicon Forte. Okay ka na, Nay? Yes, anak. Bumuti na ang pakiramdam ko. Ay, salamat. Kaya pagdating sa gamot, tiwala ako sa Actimed. Napakagaan pa sa bulsa. Up to 85% ang natitipid ko sa Actimed kumpara sa branded na gamot. Kaya may extra tayo today. Tara na, ipasyal tayo. Ay, salamat sa wise kong anak. Salamat sa Actimed Quality Generics. Diyan lang yan sa Generica Drugstore. If symptoms persist, consult your doctor. Get 20% off on Wise Deals. Punta na sa Generica Drugstore. See posters and print ads for more details. For DOH FDA, CDRR permit number 0176, series of 2024. Kahit nasa trabaho si nanay, may breast milk lagi ako dito sa bahay. Ang sikreto ni nanay para tuloy-tuloy ang pagbibigay ng breast milk kay baby sa unang 6 months. Rin akong naiinom dito sa bahay. Kaya pala ito ang ginagawa mo. Pinag-iipon mo ako ng breast milk habang nandun ka. Tapos, iniiwan mo rito para kahit umalis ka na, hindi ako magugutom. Pati pagkain meron. Kaya mula nung maliit pa ako, hanggang ngayon, walang problema. Galing mo talaga, Nay. There's no time like the present to serve the Lord. Enjoy, serve the Lord right now. Serve Him today and tomorrow, eternal the reward. There's no time like the present, serve the Lord. Okay, balik po kita girare sa programang Maray na Hapon with Father Butch Bombase OP. Ngunya na daw ning Lunes, pecha 2 kang bulan ning Disyembre 2024. At kung saan ating ibinibigay na ngayon ang masasabi natin, ano naman kaya ang mensahe o message ng ating Panginoon sa araw na ito? Ano? Sabi ko kanina, ang mensahe ng Panginoon ay palagi natin matatagpuan yan sa araw-araw na ebanghelyo o sa salita ng Diyos. Ano? Kasi araw-araw nagsasalita ang Diyos eh. Ang problema sa atin tayo ay nagbibingi-bingian, nagbungog-bungogan. Hindi natin pinakikinggan. Pakinggan natin ang mensahe. Basahin natin at tanungin natin. Usually, pag binabasa natin ang Biblia, meron siyang tanong lagi. Ano kaya ang mensahe ng Diyos sa akin sa araw na ito?
Ito sa araw na ito, sabi ko kanina sa Ebanghelyo ni San Mateo, Kabanata 8, talata 5 hanggang 11, ito po ay tagpo ng isang Romanong kapitan at si Jesus, at ito po ginawa ng kapitang Romano. Sabi ko kanina, balikan ko lang Girare, sabi nga, yung kapitang Romano, sa kabila na sila po ay may katungkulan, nagpakumbaba. Okay? Napakahalaga po yun. Kasi ang mga tao ngayon gustong title conscious, title conscious. Pero sabi gusto nila ng position, pero ayaw naman nila ng action, yung title. Kaya gusto entitlement. Hindi po, alam mo, ipakita natin ang ating mga title sa ating gawain. So napakaganda po ito yung ugaliin natin na magpakumbaba, na kahit na tayo ay mayroong mataas na katungkulan. Halimbawa, ako Paris Priest, o ako ay direktor, o ako ang bossing. Dapat meron akong marunong magpakumbaba, hindi kayabangan. Pag hindi ko dapat ipagyabang ang aking katungkulan. Kasi minsan, ipinagyayabang ang katungkulan natin. At tanda natin, ang katungkulan natin ay mawawala yan. Kaya nga, may term ka lang naman dyan, di ba? Pagkatapos, wala na. Pero ang inyong relasyon ay walang katungkulan po yan. Walang term po yan. Ang katungkulan ay may term, pero ang relasyon walang term. Ibig sabihin, na bumaba ka sa pwesto, kung ikaw ay tunay na tao, ay talagang tatanggapin ka. Mahirap po yun eh. Minsan may mga taong up there na nakakalimutan nila na bababa din sila sa bandang huli. Pag nagkasakit ka, bababa ka na rin. Pag na-incapacitate ka, bababa ka na rin. Kaya wag natin habang buhay ka na sa katungkulan mo. No way, Kasi abutan ka ng sakit, abutan ka ng kamatayan. Wala po, pero ang relasyon natin maganda. So maganda pinapaalala sa atin dito. Sa pagpapakumbaba ng kapitang Romanong ito, pinakikita sa atin ang magandang relasyon niya sa kapwa. Maganda po. Paano ginawa ng senturyong ito? Lumapit siya kay Jesus. Nagpakumbaba. Alam naman natin na pwede siyang tanggihan ni Jesus, hindi ba? Kasi una-una, si Jesus ay Hudyo, siya ay Romano. Pero inalis po niya yung barrier. Alam mo, dapat alisin natin yung mga barriers na yan, mga boundaries na yan, kasi discriminating yan. Sabihin natin, yung mga may pinag-aralan sa walang pinag-aralan, yung mga barriers na, halimbawa, mayaman siya, kami mahirap, mga barriers po yan. Alisin natin na yung siya ay mayroong katungkulan, ako walang katungkulan, ako ay miyembro lamang. Wala, alisin po natin yan. Hindi po ang maganda dito, remove all the barriers. Alam mo, sa salitang simbahan, yung synodality, dapat sama-sama tayo, nagkakarinigan, nagkakausap-usap, nagkakaugnayan. Maganda po 'yan. Napakaganda 'yan, Kaya ito po ang nangyari. Yung Romano ay talagang inalis niya. Kung sa Bicol, susupog niya. Alisin natin kasi yung let us get rid of our shyness. And don't be ashamed of what you are doing to do, because what you are going to do is something good. Kaya huwag kayo mahiya kung mayroon tayong ikakaya natin ang gumawa ng kasamaan. Pero huwag yung kabutihan. Kaya ang ginawa ng Romano, lumapit siya kay Jesus at nakiusap. Ang sabi niya, ang alipin ko po ay may sakit, pwede po bang tulungan ninyo? So yun, mapagmalasakit, pagtrato sa mga katulong, sa empleyado, o kung kani-kanino. Maganda po ito yung pagtrato natin sa isa't isa. Sabi ko nga kanina, mahalaga kung bakit natin dapat igalang ang isa't isa. Kasi lahat na ay nilikha ng Diyos. Ano mang nilikha ng Diyos o sino man nilikha ng Diyos, dapat natin igalang kasi sabi nga ang tao ay we were created in the images and likeness of God. Kaya pag sinampal kita, sinampal ko ang Diyos. Kasi yun naman yun Halimbawa, siniraan kita, siniraan ko ang Diyos.
So kasi ang Diyos ay nasa iyo, ang Diyos ay nasa akin. Alam mo, yung problema kasi ngayon, Father, hindi ko man makita ang Diyos sa iyo eh. Father, hindi ko makita ang Diyos sa Kanya eh. O kaya nga, alam mo, kung hindi mo makita, tingnan mo. Go deeper, ganun yun. Kasi after all, hindi na naman natin makikita ang Diyos sa kanyang accident, yung sa kanyang tangkad, sa kanyang kulay, kundi sa kanyang kalag o sa espiritu. Kasi yung spirit natin, yung soul natin, doon, nandoon ang masabi natin. Because spirit, God is a spirit, a pure spirit, and we have a spirit, and therefore we share in the spiritual life. Yun. Kaya nga, God shares His life with us through our spirit, through our soul. Yun. Sana naintindihan tabi nindo yan. Kasi minsan may mga pilosopo, Father, hindi ko rin makita ang Diyos eh. Nasaan ba ang Diyos? Kaya nga tingnan mo, nang si Jesus ay magkatawang tao, the people of Israel did not recognize Him. Why? Because ang gusto nila, yung Diyos na expectations nila, no, hindi po. Kaya nga, sabi nga, nakakubli, God is hidden in every one of us. And if God is hidden in every one of us, nakatago, hanapin natin. Hindi ba pag nakatago, hinahanap? Bakon iyo, hinahanap natin yun eh. Hinahanap natin. Kaya nakatago. Ang Diyos kasi nakatago sa atin, kaya nga hindi natin nakikita. Kaya hanapin mo. Pag nahanap mo, makikita mo. Yan ang problema mansan sa atin eh. Hanapin mo nga ganun. Hindi, wala yun. No, wala. Hindi mo pa nga hinahanap. Nagsasabi ka ganun, hindi nakikita. Yan ang problema sa atin. Yun. Dapat makita natin ang Diyos sa bawat isa. Sa charismatic nga, napakaganda. Naalala ko yung kanta, Oh, I love you in the love of the Lord. Oh, I love you in the love of the Lord. I can see in you. Nakikita ko ang Diyos sa inyo. Yun, nakikita ko si Jesus sa iyo. Sana ganun yun eh. Makita natin si Jesus sa bawat isa. Makita natin ang Diyos sa isa't isa. Paano mo makikita? Hanapin mo. Kasi nakatago lang ang Diyos sa Kanya. Yun. Tandaan natin. Ang sabi kasi, dahil ang Diyos nakatago sa atin, ang pinofrontera natin, ang hinaharap natin, ang ating hinaharap, yung ating sarili. Kaya nga, hindi nakikita ang Diyos eh. Bakit? Sa halip na ipakita mo ang Diyos, ipinakikita mo ang sarili mo. Itinatago mo talaga ang Diyos eh. So, hindi talaga makita. Sabi ko nga, nakatago. Iba yung itinatago. Okay, ulitin natin ha. Baka sasabihin natin, Father, philosophy ko talaga, Father. Iba po, they have to distinguish nakatago sa itinatago. Para bang ganito rin yun eh. Sabi nga nila, ang hirap daw gisingin ang mga tao ng dating gising na nagtutulog-tulugan kasi ang hirap gisingin. At yung mga hindi daw makakakita, yung mga hindi talaga yung bulag, kundi nagbubulag-bulagan, hindi talaga makakakita. Yung bulag pwede pa siguro makakita pag sila'y ginamot mo. Pero yung mga nagbubulag-bulagan, yung nagbibingian, hindi mo na talaga makikita. Kaya ganun po ang mahalaga. Sana makita natin ang Diyos sa isa't isa. So ito nangyari, yung Romanong kapitan, nakita niya siguro ang Diyos sa kanyang alipin. Kaya nga nagmalasakit siya. So ito po hamon sa atin. Maging mapagmalasakit tayo sa kapwa, huwag tayong palaging nananakit sa kapwa. Anyway, babalik muli si Father Butch pagkatapos sa mga paalala. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang
pagtabang niya sa sato padabata. Yan an sa tong alkalde sa banwaan ni Pulanggi. Taon-taon kada ko lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kang tercer distrito. Nonoy Kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padaba siya kan masa. Alcalde kan Pulangi, Mayor Nonoy Kap Ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matita. Banuan kan Pulangi, kay Mayor Nonoy Kap. Okay, dumako na po tayo sa huling bahagi ng ating programang Maray na Hapon with Father Butch Pumbase, OP, at patuloy pa rin natin ipinapahayag o binabahagi ang marahay na bareta ng Kagurangnan. Sabi, mensahe kaya sa aldaw na ito ng Kagurangnan. Ano na mensahe? Magayuno eh. Sabi ko kanina isang salita. Bakit? Ito po ang salita ng ginagamit. Magandang salita ito eh. Yung ginamit ng Kapitang Romano, magandang salita. Ginoo, ang alipin ko po'y nakapar. So, this is a word of care. Word of caring. And then, ang sabi naman ng Panginoon, magandang salita naman sinabi ni Kristo paroroon ako at pagagalingin ko siya. So, word of encouragement. Alam mo, there's a word of care and the word of encouragement. Alam mo, maganda po ito sa panong ito na we are so wounded by so much materialism, with so much individualistic attitude without caring. Naalala ko na isang kanta, life can be so lonely when nobody cares. Talagang napakalungkot ang buhay pag walang nagmamalasakit. Life can be so empty when nobody shares. Ay naku, ang buhay ay wala kung talagang hindi tayo magbibigayan, hindi tayo magbabahaginan, okay? So, but when life if we share, if we care, and then life is so beautiful, di ba? Napakaganda, So ito mga salitang ito na nagpapaalala sa atin, So ito sumagot si yung kapitan, napakaganda po itong maganda yung usapan nila Sabi niya, hindi po ako karapat-dapat. Yan, tingnan mo, yun yung mga entitlement, hindi siya karapat. Pero sabihin po lamang ninyo, gagaling na ang aking alipin. So, alam mo, itong sinasabi natin dito, the power of the word. Kasi, every time we have the Mass, we celebrate the Mass, and before communion, sinasabi natin ito, Lord, I am not worthy to receive you, but only say the word. Yun. Sabihin po lang ninyo, and I will be healed. Yun. Alam mo, sa panahon ito mga kapatid natin ngayon, nakikinig na mayroong karamdaman, sabihin ninyo ito, Lord, I believe in your word that I will be healed. Gagaling po ako dahil sa salita mo. Yun. Ang salita ng Panginoon na kaya talagang hindi lang nag-encourage, kundi nakapagpapagaling. At napakaganda po ito na talagang paalala sa atin ito, mga tugang, napakaganda. At dito, namangha si Jesus. Kasi humanga si Jesus, sabi nga sinasabi ko sa inyo na hindi ako nakatagpo kahit sa Israel ng ganitong kalaking pananalig. Tandaan ninyo, yun, napakaganda po ito na sana tandaan natin mga kaibigan na ang importante talaga ay pananalig. Yung Kapitang Romano ay lumapit kay Jesus na may pananalig siya. Tayo dapat itong Paskong ito, lakasan natin. Sabi nga, pag-ibayuhin natin, or we have to, in English we call it, intensify, to strengthen, our Catholic faith, o baka nagdidwendel na. Para may makandila, naalala ko kahapon, nang sinisindihan nila yung candle of hope. Dahil hindi ka agad-agad na sumindi, parang flickering lang. Naku, parang parang walang hope. Walang hope. Para ba, alam mo, dapat talaga magbigay tayo ng pag-asa sa isa't isa.
Yan, napakaganda. Liwanag. Yan. Kaya nga, baka sabi nga yung mga pananampalataya natin sa ating Panginoon ay kukurap-kurap. Medyo, kasi kadakol bagang distraction. Alam mo, siguro, una-una, siguro hindi talaga nagliwanag ng gusto. At actually, eventually, namatay yung kandilang yun. Hindi natapos, namatay. Ano? So, hindi nila namatay. Bakit? Nakita ko kasi, number one, ang iksi-iksi ng mitsa. Baka ganon, maiksi ang ating pasensya. Kala mo kung maiksi ang ating pasensya, mahirap po yan. Habahan natin ang pasensya natin. Father, hanggang kailan ako magpapasensya? Habang buhay ka, magpasensya ka. May nagtanong sa akin kasi one time Father, kailan ba ako hanggang magpapasensya? Habang buhay, magpapasensya ka. Kung hindi ka makapagpapasensya ka, mamamatay ka. Alam mo, maraming namatay. Hindi sa pagpapasensya. Maraming din pumatay dahil hindi nakapagpapasensya. Kaya ang mahaba ang buhay kung marunong tayo magpasensya. Sabing metsa. Magpasensya tayo. Pasensya. At magtiwala. Yan. Kaya mahalaga po sa panong ito nga na nakikita natin marami tayong distraction. We are so distracted. At tandaan natin, sana yung distraction na to, yung D-I-S-T-R-A-C-T, hindi distraction na, hindi mauwi dapat yung distraction sa destruction. Yun, pagkakaiba pa yun, Father. Oo, yung isa D-I, yung isa D-E, distraction, paninira, sira na yun. Dahil tayo po ay nadidistract tayo, na sabi nga, we are being preoccupied. Yung mga distraction natin, distracted tayo. Mga abalang-abala tayo sa mga ganito. Lalo sa mga bagay, sabi ko kanina na mahalaga na pagbuti natin, pagbeauty natin, paganday natin ang ating relasyon kaysa sa ating mga dekorasyon. At ang gawin natin sa reliyon ay hindi lang para sa obligasyon. Kasi obligasyon lang, Father, kaya dapat gagawin ko ito. Hindi po. Dapat ito ay sa pagpapatibay ng ating relasyon sa Diyos. Pagpapatibay ng ating relasyon sa kapwa. Kasi kung walang salvasyon. Salvation. Importante mga tugang iyan. Kaya napakaganda yung responde ng Panginoon. Nang sabi ni Jesus doon sa Ebanghelyo kanina, narinig natin, paroroon ako at paggagaling ko siya. Okay? Dito, inihayag lang ng kapitan ang kanyang kalagayan, ng kanyang katulong, pero agad tumugon ang Panginoong Jesucristo kahit hindi pa na ipapahayag ng una ang paghingi ng tulong sa Kanya. Iba tinatawag natin na wag mo nang hintayin pa. Gumawa ka na ng paraan. Yan ay napakaganda. Gumawa ka na ng paraan. Kaya sabi ni Kristo, paparoon ako at pagagaling ko siya. Hindi pa nga nagsabi, pwede ba tulungan? Ang sabi ng Ginoo, ang alipin ko po ay na paralysis. Siya'y nakaratay at lubhang nahihirapan. Hindi naman sinabi ng Kapitang Romano, Jesus, pwede ko po pagalingin mo ang aking katulong. Hindi. Sinabi lang ang sitwasyon. Pero ano ginawa ni Kristo? Hindi po siya reactive, kundi proactive. Yan ang importante sa buhay natin ngayon. Dapat tayo maging proactive. Huwag na natin hintayin pa. Pagsabihan tayo. Kung ano nakikita natin na kailangan gawin na natin. Huwag na tayo sabihin natin, babayaan mo na yan. Sabi pupuntahan niya sana at pagagalingin ito. Pero, kinikilala ng kapitan ang kanyang estado sa harap ng Diyos. Ayun ang napakahalaga. Dapat maganda po ito. Alam ng kapitan kung sino siya. Yan. Tayo, alam ba natin kung sino tayo before God? Baka tayo nagmamayabang. Bakit, Lord? Anak mo ako, bakit hindi mo ako pagbibigyan? Naku, ganun ba yan? Ugali natin. Parang isang bata na dapat lang pag-aralin mo ako, nanay. Kasi ipinanganak mo ako. Wow, kung sino ka man. Grabe ka, wala kang galang. Alam mo, maganda po na talaga may paggalang pa rin tayo.
sa harap ng Diyos at mula sa kanya yung pananampalataya, napakahalaga, sa kapangyarihan ni Kristo batay sa sarili niyang karanasan. So, napakaganda ang kapangyarihang hawak mismo ng kapitan kung saan ang bawat salita niya ay nangyayari at nasusunod ang siyang nagiging batayan para kilalanin ang dakilang kapangyarihan ni Kristo sa harap ng sarili niyang kahinaan. Okay? Tingnan mo, salita ni Kristo ay napakaganda. Okay? At tanda natin tayo naman, di ba? And the Word was made flesh and dwelt among us. That is incarnational. Incarnational po yan. So yun, ang Diyos naging tao. At nagisalamuha sa atin. Yun, napakaganda. At yung naging batayan ang paghahanda at sa pagtanggap ng banal na komunyon ang tugon. Hindi ako karapat-dapat para tumuloy ka sa ilalim ng aking bubong, mag-utos ka lang at gagaling na ang aking katulong. Napakaganda po, Sana mga tugang may nakuha kayong aral at mensahe sa araw na ito. Unang-una, magpakumbaba po tayo. Huwag tayo maging mayabang at maging malasakit tayo, mapagmahal tayo sa kapwa. Tularan natin itong Kapitang Romano. Talagang naniniwala siya sa salita ni Kristo. Okay? So napakahalaga. Ipayag rin natin na kaibigan ni Kristo ang lahat na sinasabi ni Kristo. Tayo maging kasangkapan ni Kristo. Anyway, babalik mo si Father Butch bukas sa araw ng Martes at sana po tayo ay patuloy maging kasangkapan ng Diyos. Maraming salamat sa ating technical at the same time sa ating production. Ito po muli si Father Butch Bombase, OP ng University of Santo Tomas, Legazpi na nagsasabing, we are all a blessing to one another. Bye-bye for now. God bless. Bye-bye. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Protektahan ang inyong PhilHealth Fund. Huwag ipahiram ang PhilHealth ID o MDR. Huwag ipagamit ang PhilHealth membership sa iba. Huwag pipirma sa blankong PhilHealth claim forms. I-report ang mga nag-aalok ng libreng operasyon para sa mga PhilHealth members.